good morning. Pahinga muna ako, time check dito, 6:15. Bali nag-ride out ako sa amin, 5 pasado na. So after 1 hour, dito lang ako sa bandang Apex Common lang. Pahinga muna mga 2 minutes, bago pa chocolate. Ang hali na eh, hindi ko alam kung maglalaguna look pa ako, hindi ako sure kasi wala akong kasama. Kapag kasi hindi ako natuloy eh, kasama ko sana yung mga dapat ng estudyante. Anyways, bahala na ako sa nakatuloy ng pa ako. Good luck, ride safe. Time check mga kapatid, dito sa Quezon Avenue. Time check mga kapatid, 7:12. Nandun tayo sa Ortigas. On the way, sa Kainta. And push natin ng Laguna Loop. Mag-isa lang ako, bahala na. Time check mga kapotpot, 8 o'clock, bakit na ako na Antipolo. So yan mga kala, dito kayo 7-Eleven ng Kapitolyo. Yun, Kapitolyo ng Rizal. Charge muna ako. Makakain na. Bye!
Grabe mga lods, dito ako sa patag. Ayun, nakita niyo yung bundok na yun, oh. Doon tayo galing. Pababa dito. Tapos yan. Doon tayo sa patag. Walang patag naman natin. So, good luck. Baka umagahin na ako dito. Bye-bye. Doon ako galing sa mga yun. Yan, yung mga windmill dyan. Tapos pababa dito. Yan. Tapos patungo naman sa walang hanggang kapatagan. Ako po, good luck. Paalam.